Bilang isang senador at kilala kayo sa pangalang Kuya Will, bigyan niyo po ako ng isang batas man lang na kapag ka nagsabing itong batas na ito, si Kuya Will yan. Okay, magandang tanong yan. Ha? Una, may angat talaga ang buhay ng mga Pilipino. Na matulungan talaga. Ako para sa akin, ang batas dapat batas para sa mahirap. Marami na tayong batas na ginawa. Ang ganda ng tanong mo, ha? Nakakapag-isip yung tanong na yan. Ikaw, ano sa tingin mong batas na gagawin? Babalik ko sa'yo. Ikaw, baka may suggestion ka. Hindi, ikaw ba? Kasi isa kang mamamayang Pilipino. Ano ba sa tingin mo ang dapat na batas na gawin ko? Actually, napakarami na natin batas sobra na. Dapat ang mas pagtuunan natin ng pansin ang pagbubura ng mga batas, mga restriksyon, at lahat ng mga nagpapahirap sa ating mga kabuhayan. Napakarami nating batas na pinagbabawal ang ating mga kababayan na umangat sa kanilang buhay dahil napakaraming restriksyon sa ating ekonomiya. Kaya dapat burahin na natin ang lahat ng mga batas na nagpapahirap sa ating bayan. Yan ang isa sa mga itinutulak na Ilocano Defenders Party List pag nahalal sa Kongreso, number 55 sa balota.